Hi guys, good morning. Maybe it's the loving in your eyes I'm here, see through. Maybe it's the magic in the wine I'm feeling loose. Fabulous. Guys, I'm with Dana today. May mic ka. Oh yeah. Hi to the vlog. Please like and subscribe. Wow. So, nasa Yabo kami today and then later we're gonna do some art boom. Ano ba ginagawa doon? Papamiliin kita actually mamaya. Kasi meron may silang... stuff, may choices. Kasi parang meron may isa silang set na you could do a slime and like one of the crafts. Tapos yun yung same price if we're gonna do the baking of cupcake. So, either or. I want gusto the mo? baking. Ay, the baking. Okay, Yeah. we'll do the baking na lang. Sige. Housewife. Wifey era na po siya. Hindi ko pa nga nagagamit Yung immersion blender. I think this Sunday. Sige, gamitin mo siya. Sabihan mo kami. Para kasi may warranty pa ito. Okay, sige. Kasi starting month, ay, mag-order na. Hi, can you have a roast set na 80 grams? 80 lang Okay. Brown. And then, green mango shake. Yes. Yes, you're so right. As I was saying, sa Monday kasi, start na ako ulit back to diet ulit and gym. Ito, may magkaka-Pilates studio na here. Gusto ko nga mag-Pilates ulit. Kaso, ang mahal kasi. Mahirap din ang Pilates Oo. Like, it's so difficult. Harder than the gym. Pero gusto ko matry mo. Natinabot. Ay, malapit na yun. Ano yung madaya to? Malaki legs natin. Ay, nakapasok yung subway. Hindi kasi ako nakafocus doon. Kahit no. Ay! Okay, tay. Fresh ko. Girl. You're always fresh. Ang date namin today is sa Artboom. And we're gonna bake Cupcakes. Isa lang yung ibibake natin. Or magkahiwalay tayo na ibibake. Magkahiwalay. Pero pwede tayo magtulungan. Hindi naman siya competition. Hindi ba? Hindi ba competition? Ang daming pwede niyong gawin, guys. So, use my code. Pwede siyang sa Bake Bee. Thanks. Nag-Bake Bee kayo ni Kev, di ba? Oo. Ay, O, talaga Kev. kasama yun sa vlog. Sana okay ka dyan sa Davao. Di ba lumilindol doon? Hindi pa siya bumabalik. Okay. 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 Ay, Okay. Second and Okay. third. Okay. Okay. Yes. Okay lang. Basta payat ako 1, 2, 3, smile. You're excited? Yes. Me too. So guys, ito yung i-bake namin. Perfect. Yeah! We're so cute! Ang ating birthday girl. I'll wipe it. 1, 2, 3, 4. 2 pieces of egg, Una na kita ng oil, so dalawang 30 ml. melted butter, and 30 ml of water. Ang galing naman sa chef. That is yours. Thanks, love. Nagre-record pa to? Hindi ba ito maubusan ng memory? Hindi. We flow to another. The wifey era, oh. 20 grams. Wow, I'm so good at this. Thank you, love. Thank you. In the mixing bowl, combine all ingredients. Mix for 3 minutes until all ingredients are well combined. Yung egg ika-crack pa. Oo nga pala. I forgot. Kailan ba i-mix mo na yung egg bago ipasok? Hindi. Sure ka? Okay. Ano to? Walang frosting? Mamaya pa. Pag na-bake okay. na natin. Excited. Look at that. Kailangan Pretty. hindi daw siya lumpy. Oh, ang galing na sa'yo. Yeah, because you need to kind of mix it with strength and endurance. I'm so excited to eat this because it's Picture made natin. from my heart. I think this is good enough. I feel it in my bones. So, ito na sa Wicked. Oh yeah! November. Okay, I think this is good. The wizard and the... I think we could transfer. Okay. From here lang? Ina-pour mo lang? Okay, wala bang ganun? Wala, last time ganito din. Or ganun? I don't know how we're gonna measure the limit. Next! Ang galing naman. Lol. May pimple ako. Unti lang, babe. Baka sobrang... Yummy. Look at that. Para siya si Cookie Monster. Okay, I think I'm good with this. Good. Tapos, I can say it all sounds crazy. Ang galing mo naman! Wow. Ay, ang ganda. Nag-attempt ako ng letter J. Mukha siyang T. Oh my God, nasira.
Gawa tayo ng M. Wow! Ayun, cute. I want to take a photo of that. Done hiding now, shining time, no fears, no lies. May sprinkles pa tayo mamaya. Cute, oh. Yung Which is the ugliest? Ito yung ugliest. Go. Sarap, oh my god. Thank you. Gusto mo, kuya? Sawa na si. Sarap. We have corn dog, and then we also have fries. And then we also have Dana. And the cupcakes. And our cupcakes. Okay, hi guys. So, kakatapos ko lang dun sa date ko with Dana. Now, I'm with my sister. Pinipilit ko siya ngayon makipag-date with me. Pero hinihintay lang talaga na... I'm on a date. I'm currently on a date. Well, for your information, yung date niya guys, busy sa ibang tao. Nagpapagupit siya. How dare she? Tingnan mo, naglalaro lang. Iniwan niya si ate dito, naglalaro mag-isa. So, syempre pupuntahan ko siya. Sabi ko, asan ka? Ay, gusto ko mag-date tayo. Samahan mo ako, magpapagupit ako, magpapawax ako. Wait, sino nagsabi? Si Rina. So magagalit siya, nandito ako? Ewan ko, nag-chat ako eh. Hindi naman siya nag-react. Yun nga sabi niya, gusto ko mag-date tayo, honey. Samahan mo ako magpagupit, samahan mo ako magpawax. Ikaw, anong gagawin mo? Ewan ko. Kala ko date. Ewan ko ba nga eh. Tapos kakain. Saan tayo kakain? Gusto ko ng ramen. Siya rin nasunod. Sorry, Ate Reyna. Alam po yung sa Ate Reyna na yan, napaka-selfish. Kasi, pag magkasama kami ni ate, guys, pag magkasama, nag-explain. Pag magkasama kasi kami ni ate, nagreklamo siya. Like, guys, nandito ako kasi iniiwan namin siya ni ate. Hello! Every day, every night sila magkasama. Minsan lang kami magsama ni ate. Kaya ngayon, guguluhin ko yung date nila. Meron pa akong nabasa na kaya daw tayo, kasama ka, Yes. gustong manood ng mga killer, ganyan, movies or ano. Ibang topic na to. Oo. Okay. Hindi, pero yun pa rin. Sige. Kasi yung mga lalaki daw doon, organized, nagpaplano, Ay, nag-aayos, oo nga. tapos naglilinis pa daw ng sahig kapag kiniklear pa yung ano. Ganun din si Mark, maayos din si Mark. Ano, serial killer mo Yan ang mo, analogy mo. Wala lang, na-realize ko lang. Kasi di ba gusto nga natin manood kasi yung lalaki nga doon organized. Kasi realize ko. Hindi mo kailangan. Na-realize ko hindi ko na kailangan panoorin kasi Kasi ka lang talaga. oh, it's always fun. Ang gulo ng ano mo, content mo na naman. Akala ko ba vlog mo to? Siyempre kailangan kita yung ano. Gusto mo ibang angle pa? Ay, nako. Okay, bye. Tignan mo yung pimple ko, oh. Grabe, sumisigaw siya. Dapat yan ang i-vlog mo. Ito na. Hindi. Ayoko kasi nung yung may matututunan ka eh. Gusto mo lang mag-aksaya ng panahon nila. Guys, ang ginamit ko dito is Human Heart Nature Acne Gel with tea tree oil. Day 1, ganun. Day 1. Tapos ito pa si Reyna. Ang dami niyo kwento. Diba dun sa ako nag-sugar sa kanya, diba? Kanina nagpa-wax siya. Hashtag Savvy Cares. Nagpa-wax nga siya. Tapos na. Wala siyang barya. Buo 100 ata pera niya. Sabi niya, masyado bang malaki yung 100? Pengin namang 50, sabi sa akin. Sabi ko, Rina, mahiya ka naman. Ako na nagawak sa'yo sa atin sa bahay. Ako sagot ko pa yung material. Ako tip wala kang binibigay. Yun, hingi ka pa sa akin ng tip. Baliktad ka kasi. Ano yan, kumbaga sa cooking, reverse searing. Yes! Oh, may natutunan kayo today. Wow, ang cute mo naman. Lagi naman. Buti na lang wala siyang mic. Nag-vlog ako. Wala kaming bibilin guys, pero tig-isa kami. Mamaya puno na naman to Hindi ka pa tapos. Okay guys, wala daw kaming bibilin. Pero merong napakabigat na bag. Pero para sa house naman to. Tomorrow we have pumpkin soup. What do you want? What do you want? Okay, sit down. Sit down. Sit. Ibigay natin kay Daddy tong raisin bread because he loves this. Hi! Galing akong Baguio. Kaya, thank you. Ba't naisip mo bumili? Nakita ko kasi. Sabi ko, bilang ko ngayon daddy kong sobrang gwapo. Love you! Guys, I'm breaking out. I have one here, and this one. It's going strong.
This is really, really good. Like, I super love it. It's proven effective for me. Oh, guys, did you know that it takes exactly 10 minutes for my hair to completely dry? I use this one. This is the Stay Young blow dryer. It has a lot of heads. I'll put the link in the description box so that you guys can also buy it. So I'm back in Eastwood today because mainit yung ulo ko. As in, like, sobrang init ang ulo ko. So, iniyak ko yung friend ko si Shine. Mag-painting daw kami. So, mag-paint kami sa Sip and Go at 4 p.m. It's already 3:42. So, I'm just gonna have a quick snack sa Popeyes. I'm excited. I'm hoping kumalma ako by then. Grabe talaga yung init ang ulo ko ngayon. As in, like, I'm hurt, I'm annoyed, I'm frustrated. Ito yung ginagaya kong painting. And then, ito yung akin. Medyo mas dark yung akin kasi dark nga yung nasa brain ko ngayon. This is Shine. Hey! Yes! Ang galing! Grabe! So, we have ubos na cheese, biscuits, grapes, and nuts, and also wine. Pero hindi ko na mainom yan kasi nalagyan ko ng paint. Ang fresh ko pa rin today kahit mainit ang ulo. Mainit din ba ulo mo? Medyo, diba? Bakit? Straight na ka. Napapressure siya kasi sobrang galing ko mag-paint, guys. Okay, bye.